pa'y barukong mo. Kabot puteng tay talangam, patikiro apanda kalisyan. No nagnakanti ka atuan, talyawan data pusturan. Kaduan nga babae, paapdakat rabii. Ay tamat yung nga bagi na kay ayuda na permi. Yaman yan tikitot ni tilaing mo na pili. Sinapol mo tay babae, ang perdit kinalalaki. Siyok ti pandiling kinalalaking nakadulin. Naglabak nagkupin, nagaw-awer ka pa'y ti ubing. At lansa ken nagsagad, agpisok ken nagdengdeng. Daytan naganap mo, ti kinapilin. Ado ka no, pinaspasangit mo, inarang sampinanawan. At dapay tinagsamal, na matingay kalaysa. Aring napaykat na dalisan, inalampay nga ninaw. Nyatatan tirupam nakasarak sunat na banang. Siruk ti pantiling kinalalakim nakadulin. Naglabak nagkupin, agaw-awer ka pa'y ti ubing. At lansa ken nagsagad, agpisok ken nagdengdeng. Daka naganap mo, ti kinapili. Nagmayak nga buya, entabatigin pa'y ti agpalingki. Agugas tinanganan, ken nagsibog ti mas maseta. Adamod tayo makibarbardag ka, ngayong kilaag ken nagtaray kan. Atay tan titudo, tay salapay kumabasad. Andres Bisaya. Sirok ti pandiling kinalalakim nakadulin. Naglabak nagkupin, agaw-awer ka pa'y ti ubing. Aglansa ken nagsagad, agpisok ken nagdengdeng. Data naganap mo, iti kinapilim. Ay tan kinaganap mo, iti kinapilim. Video ka ron. Gusto mo ba kumita ng pera kahit wala kang nilalabas na pera? Eto, turuan kita. Yun, so ito nga palang Epoch Game mga ganggang. Pero bago mo ito malaro, kailangan mo munang i-download yung nasa link ko na nasa baba. Pagkatapos nyo ma-download mga ganggang, at ayan na, magre-register na tayo. Bale, ang ilalagay nyo pala na referral ID ay yung nasa screen. Tapos kapag nakapag-register na kayo, ayan na mga ganggang, madami tayong pwedeng paglaruan dyan, pwedeng pagkakitaan. Pero ang favorite ko dyan na laro ay yung Mines. Bale, ayan na nga, sinubukan ko ng tumaya ng 10 pesos. Bale, simple lang naman ang mechanics ng laro. Kailangan mo lang iwasan yung mga bomba, mga ganggang. Kagaya po ng ginagawa ko ngayon. Nakadepende na lang po sa inyo kung paano nyo didiskartehan at paano manalo dito. So, bale, ito na nga yung sinasabi ko kanina sa inyo mga ganggang, na pwede kayong kumita dito ng pera kahit wala kayong nilalabas na pera. Punta lang kayo dito sa Be Our Agent, tapos ayan na yung commission nyo. Pwede kayong kumita kasi dyan kasi may commission kayo. Pindutin nyo lang yung may referral, tapos pindutin nyo yung promotion link. Ayun ang pindutin nyo. Tapos pwede nyo isend sa mga tropa nyo
Pag dinownload nila yon, kikita na kayo agad ng pera. So ganun lang ka basic kumita ng pera dito. Para naman sa mga gustong maglaro, eto para sa inyo. Sa mga gusto namang magsugal dyan mga ganggang, ganito lang ka basic mag cash in dahil may Gcash dyan, may Maya at iba pa. Bale kailangan mo lang pala dito i-bind yung Gcash account mo. Sa mga nasabi ko naman kanina magko-commission kanina, ay i-bind nyo lang din ang account nyo sa Gcash para ma-withdraw nyo. Pero bawal ito sa bata. Sa mga gustong maglaro, play responsibly at gustong mag-commission, galingan nyo. I-send nyo sa mga tropa nyo. Ganggang sa inyo.